Hi everyone, it's Monette and welcome to another video! So second day here in San Antonio, Basay, Samar. O, kompleto yun na, kung saan ako nakatira. Second day here at home. So yesterday, dumating ako dito sa Samar, dito sa amin, no? And sinurprise ko nga yung mama ko kasi hindi niya alam na uuwi ako. Uwi ako for good. Charot! Joke lang. So, yun, if you haven't seen that vlog yet, I'm gonna put the link below. But for now, since I'm home, this vlog is kind of personal, no? So, since I'm home, I'm gonna show you around lang, sa bahay. Magpapa-house tour tayo, no? Pero hindi naman masyadong, our simple home lang naman. So, this is located sa may Franciscan Village. So, this area kasi, these houses are donated by the Franciscan ng mga taga Forbes Park. Dinonate nila to after nung Yolanda, kung alam nyo yun, the strongest typhoon na umano dito sa Samar and Leyte. So, yun, thank you sa mga taga Franciscan at saka sa mga taga Forbes Park kasi dinonate nila to sa mga yung sa mga bahay na malapit sa dagat. So isa kami sa mga naka-avail. So inayos na lang namin siya. Hindi siya ganito talaga. Ito is ayos ng part. So yan, paano ba? Ang mapapakita ko lang naman talaga sa inyo yung mga tanim-tanim ng nanay ko. Yun lang naman ang napakarami sa bahay namin, di ba? But of course, hello to my chimmy! Hello to all RVs out there. So yan, ang daming commercial, ang daming patalastas. Sige, ano ka na kayo? Itutour ko na kayo, guys. So, yan yung gate. Pagpasok mo, yan yung mga tanim-tanim. So, hindi ko alam yung mga ibig sabihin ng mga tanim na yan. Gusto mo ba i-explain yung tanim mo? So, yun. Pagpasok mo, tanim na naman. Mga halaman, diba? Pagpasok mo ulit, halaman ulit. Yan. Tapos, ito yung mga cactus, collection niya. Yung mga halaman niya. Yung mga treasure niya yan. Yan yung, namin, pinaka-inuman sa inuman area. Pagpasok mo naman dito, yun, living area, hindi room kasi medyo lang pa. So, ito, living room, yan, yung TV, ganyan. Ito yung family picture namin. Yan. So, diba wait lang. So, ako yan. Ito yung ako yung pinaka matanda. And second, third, yan, mga mother dear. Tsaka yung papa ko. Nasa na siya, magpasok halaman. Pagpasok mo, halaman ulit sa living room. Tapos, yung kwarto namin, yan, puro mga mga pamangkin ko, yung kapatid ko na walang ginawa kundi mag-Mobile Legends silang lahat. Tapos, nandiyan yung altar namin. Tapos, halaman ulit. Mag-display ka, halaman ulit yung display mo, yung picture frame mo, diba? Puro halaman, and then, yung dining area. Yun lang naman. Tapos, yun yung mga pagkain mo, yun yung mga, ito nga mag-house tour. Mother dear, ayaw niya, mahihain siya. Bakit mahirap? Yan, so yun, tas dirty kitchen, CR. Yun lang. Dirtiest kitchen. So yun lang. May agenda talaga for today is magluto. Magluto talaga. Yun talaga yung agenda ko, no. This one, dala ko pa siya, guys, galing Manila. Dun ko pa siya. Kasi wala dito mga ganito ata dito sa Manila. Pero, this one is special kasi Saikoro steak from Let's Meat Trading. Yan, na 1 kilo Wagyo Saikoro steak. I think for 1 kilo, yung ganito is 1,500.
na meat siya. So, yun yung ano ko ngayon. Magluluto tayo ng Wagyu din. Wagyu. Ang pagluluto niya is, kailangan mo ng garlic at saka butter. So, where's the garlic, mother? Garlic. Garlic. Ay. So, ganito daw siya. Ganito daw paano lutuin. Ayaw talaga ng internet. First, garlic. Na yung garlic and butter. Garlic and butter. We are the lovesick girl. Bas namin. Yan yung view ng pagkakas. Huwag na doon. And then, butter. Let's cut some butter. Because before pandemic, ano kami nito sa may high street banda. Sobrang mahal niya. Nakabili kami ng parang Wagyu. Tatlong cubes lang for 100 pesos. But for this Dami yung one, view namin this dito is sa kusina. 1,500, 1 kilo. So, relaxing yung view ng ano namin. No? So, at first, yun, magpaan muna tayo. Sobrang na-excite kasi ako. It's 1,500, 1 kilos na siya. Diba? 1 kilos of ano na, Wagyu na. So, sulit, diba? Kaya sabi ko, magdadala talaga ako dito sa bahay pag nakauwi ako. Para makatikim na din sila. I think this is the first time na matatry nila yung Wagyu, diba? By Chef Monette. By Chef. So, medyo mainit na siya. Lalagay na natin yung butter. Ah! Oh my God. Oh my God. Ang laki natin. Okay. Okay, pagpasensyahan nyo na. At hindi talaga ako nagluluto. So, ang lakas ng amoy. Nakakaloka. Yan! Oh my God! Naluluto na siya, guys! Nagiging golden na siya. Habang hinihintay natin maluto.
Are you excited? Para kita tissue. Okay. Hey! Luto na siya, guys! I'm excited. Super excited. Wagyo ini, wagyo. Wagyu! Ah, wagyo. Wagyu! Wagyo, ang sarap. Wagyu plus kalabasa. Parisa ng ginataang kalabasa with malunggay, Kain po with tayo. with dried fish, with red rice. Sarap. Commercial model. Sarap. Nidoro ko eh. Sarap. Law-law. Sarap. First time makatikim, ang sarap-sarap. First time nila makatikim ng Wagyu. Inulam.